welcome back to my YouTube channel. Ngayon, tuturuan ko naman kayo ng isang video tutorial. Siyempre, sa Picsart naman. So, first, punta muna tayo sa Picsart. Then, click mo yung Picsart. And then, lalabas yung ganito. Pindutin mo yung plus. And then, sundutin nyo yung all photos. And then, pili ka ng picture na ano gusto mo. Ito na lang. And then, pindutin mo yung beautify. Then, palitan natin yung buhok niya. Hanapin lang natin yung hair color. And then, ito yung parang brown. And then, i-change lang natin yung ano niya into 70 rin yung amount. Ayan. And then apply. And then apply ulit. And then pindutin natin ulit yung effects. And then pindutin natin yung Banlands. Dito sa Banlands nakikita na yung parang may guhit na tatlo tsaka may kasama below. Pindutin mo lang yan sa gitna para anuhin natin yung parang fade. I-adjust natin yung kung ano yung gusto mo. So, ganyan na yung gusto ko. So, apply. And then, balik ulit sa effects. Pindutin natin yung film 2. So, ganyan siya, diba? So, pindutin ulit natin yung film 2. Yung may mga guhit tsaka yung may bilog sa gitna. And then, i-ano natin, adjust natin yung fade into 70. Ayan. And then, yung nose niya. Ayan. 60. And then, yung pagka-blurred. Ayan. So, and then, click natin yung apply. And then, next. Ayan. Save. Download photo. Tapos, balik ulit tayo sa Picsart. Ayan. So, hanap tayo ng white background. So, ayan. Ito, white. And then, kunin natin yung picture kanina na inano natin. So, ayan. And then, add. And then, cut out natin. Ayan. And then, save. So, ayan na siya. Na-cut out na natin. So, kunin natin yung effects. Siyempre ako nakapag-download na ako. Pwede rin naman kayo mag-download kasi meron naman siya dito nakikita din. So ako add ko na lang ito. Ayan. And then spread mo lang. And then pindutin mo yung parang source sa taas para click mo yung move down. So ayan. Ayan yung magiging itsura niya. Paliitan lang natin ng onte. Para ano. And then, next, kuha tayo ng apply. Kuha tayo, mag-add tayo ulit ng picture. Pwede rin naman sa sa sticker. Pwede rin kayo gumawa doon. Type nyo lang tripping. Lalabas na yan. So, ito. Ako meron akong download pero mas pinili ko para makita nyo. So, ganyan. And then, punta tayo sa blend. And then, dito sa blend, hanapin natin yung lightning. Ayan, para maganyan siya. I-adjust mo lang pababa para medyo maganda siya tingnan. So, ayan. Pwede rin siyang pag-anunin. Nasa yun na yun kung ano yung gusto mong gusto mong design. So, ayan. Apply. Next. And then save. So, yun na yun guys. Download. Then, ayun na yun.